may natutunan ka na sa vlog na to. Naimbag nga aldaw kakabsat. Naimbag nga aldaw kakabsat, and welcome to my channel! So, ngayong araw guys, ito yung pinakauna kong vlog. And this episode guys, pinag-isipan talaga ng creative team ko. Well, may creative team ako. Pero hindi ko babanggitin yung mga pangalan, baka mamaya piratahin. Okay. So, itong napag-isipang episode na to guys, naglagay talaga kasi kami ng Dropbox sa gate ng bahay namin. So, ngayon, dun sa Dropbox na yon, maraming naglagay na mga tanong, suggestions para sa first vlog ko. At ito yung napili ko. Okay? So, kung nakikita nyo dito sa may tabi ko guys, meron ditong batsa. Ayan. So, ayan po ang ating batsa. Ayan. At itong batsa na to guys, ay may mga lamang mga tanong. So, ngayon, itong mga tanong na ito ay aking sasagutin. So, without further ado, let's get to it. So, ngayon kakabsat, tanong mo sa batsa ko, breakfast edition. Alright, so bago natin sisimulan itong episode na to guys, gusto ko munang ipakita sa inyo kung ano yung breakfast ko. So, ito. So, meron akong scrambled egg. Ayan. And ito naman po guys ay Ilocano tinapa. Ito po ay nakukuha lamang at nakikita sa bandang norte ng Luzon. So, mga Ilocano, shoutout sa inyo, tinapa! Yan. So, ito guys, may kwento lang ako, very, very light lang. Pag pumunta ka ng palengke dito sa Manila, tapos sasabihin mo, meron po kayong tinapa? Ang sad, kasi ang ibibigay nila sa inyo, smoked fish. Yun ang tinapa kasi nila dito guys. Okay? So, kaya ako, nung umuwi kami ng kuya ko sa probinsya, bumili na kami. Yan. So, marami akong stock nitong tinapa. Ayan. Alright. So, ito nga guys. So, ang challenge dito, habang sumasagot ako ng mga tanong, kumakain ako. And also, I have my bell here. Okay? So, kapag sumobra ako sa 30 seconds dun sa sagot ko, I will ring the bell. Okay. So, bago ako sumubo, kuha muna ako sa batsa ng tanong. So, tingnan natin. Ang dami-daming tanong. Alright. So, ang unang tanong ay, nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? Ano ba namang tanong to? Kanino ba galing to? Gusto kong mamatay. Bakit naman ako maliligo sa dagat ng basura? Eh, alam kong ikamamatay ko yon. Di ba? Sino tanga ang maliligo sa dagat ng basura? Ikaw na lang kaya? Gusto mo? Ay, ano ba naman yung tanong na yon? Naloka ako? Isubo ko na nga muna. So guys, kung nakikita niyo wala akong mga kubiertos kasi nga masarap kumain ng nakakamay. Siyempre, kain ka ng itlog. At saka pala guys, hindi mo na kailangang tanggalin yung tinik nito. Basta niluto mo siya, frinay mo siya ng sobrang crispy. Chewy na yung buto. Ayan, kuha tayo ng sunod na tanong. Sana naman itong sunod na tanong na to, medyo maayos-ayos, no?
Ano kaya kung nagbigay ng mga tanong? Ewan ko. Okay. Ang sunod na tanong, kailan graduate ang graduated cylinder? Ha? Graduated cylinder? Gumagraduate? Well, para sa akin, ang graduated cylinder ay gumagraduate kapag basag na to. Hmm. Yan. Ano na tanong? Sana naman may maayos na tanong, no? May mga nagpadala dito, hindi naman maayos na mga tanong niya. Oo, medyo maayos-ayos itong tanong na to. So, mga kakabsat, ang tanong, kumusta ang love life mo? Mag-explain gamit ang puso. Ayoko na. Well, to be honest, guys, sa ngayon, love life is not my priority. Kasi alam nyo naman, marami tayong mga responsibilidad ngayon. So, ang kailangan unahin, career. Sa ngayon, guys, hindi mo na ako naghahanap ng mga boyfriend, char. Pero kung meron, edi go. Pero sa ngayon, wala. Okay? But I'm hoping na before 2020 ends, makahanap naman ako ng makapapasaya sa matagal ko nang natutulog na puso. Natutulog na puso. Pag mga usapang pag-ibig talaga, guys, alam nyo yan. Hindi ko alam ang sagot. Kasi nga, siguro mga 5 years na. Okay? Ang tagal na, guys. Ang tagal. So, dun sa mga ano dyan, kakabsat natin na may mga love life, i-treasure nyo yan, i-cherish nyo yung relationship ninyo. Ano ba yan? Asamda ko? So, treasure nyo yung relationship ninyo para magtagal. And, of course, sa dulo ng bawat daan, o kapag ikinasal kayo, edi maswerte kayo. At syempre, babasbasan kayo ng Diyos dyan sa pagmamahal ninyo. Oh, may natutunan ka na sa vlog na to. So, aside from that, guys, ang pag-ibig naman ay hindi hinahanap. Kung talagang destined ka na mamahalin at magmahal ng iba, darating yan. Okay? So, para sa mga katulad ko na walang love life sa ngayon, antay-antay lang tayo, guys. Kasi si Lord, alam natin, meron yan ibibigay para sa atin. Pak na pak! Tara na! Join na! Ay na nga, guys. Balik tayo dun sa tinapa. Kasi gusto ko talaga pag-usapan yung tinapa, guys. Hindi talaga yung batcha na may tanong yung gusto ko dito. Yung tinapa. So, magmukbang na lang tayo. Kainin natin yung tinapa. Itong huling tanong na to, napaka ganda. So, sino si Munding? Isama ang mga dark secrets. Ayan. Bakit naman isusama yung dark secrets? Pwedeng secret na lang. Kaya nga sinabing secret eh. Ano ba susama? Pero sasagutin ko yan, guys. So, si Munding, Tubong, Tagayaban Norte, Benito Soliven, Isabela, purong Ilocano po ako. So, dun sa mga kababayan ko dyan, hello, hello, hello. Please don't forget to subscribe to my channel and hit the like button and subscribe. And also don't forget to leave your comments below. Okay. So, aside from that, ako, guys, isa akong licensed nurse. Pero I've been inactive for almost 10 years. I graduated in college at Isabela State University, Ilagan Campus, way back 2008. And I passed the nursing licensure exam on the same year. Tapos, after nun,
nag-work ako as a volunteered nurse dun sa hospital sa probinsya namin. And then, nag-apply ako sa alma mater ko sa Isabela State University, Ilagan Campus as a clinical instructor. And luckily, nakapasok naman ako. So, nagturo ako and I've been part of the academe of, for 2 years. It just happened na after 2 years, napagdesisyonan kong pumunta ng Manila kasi parang gusto ko din namang mag-abroad. So, nag-try ako ng luck ko going to abroad, or going abroad rather. Pero, ayun na nga. So, hindi naman ako lucky para makapa-abroad. So, kaya yun. Ngayon, nag-work ako sa BPO industry for almost 10 years. So, sa iisang kumpanya lang. I've been loyal to that company. And I'm happy and contented as part of the workforce of that company. And right now, naghahawak ako ng mga tao. So it's almost 5 years na, magpa 5 years na by February 2021. So sa mga ahente ko dyan, sana naman i-like nyo tong video na to at mag-subscribe kayo. Okay? Salamat! I am very proud na kahit hindi ako nagpa-practice as a nurse, na kumikita pa rin naman ako until now. And that kita na meron ako, sapat yan para buhayin ko yung sarili ko at makatulong sa pamilya ko. Pak na pak mga kakabsat! So, ayan. Yun na yung huling tanong. So, technically, yan si Munding. Brief lang yan. Pero, behind this face, behind this happiness that I'm showing you, marami pang kwento. And I hope na mai-share ko yan sa inyo sa mga future vlogs ko. Okay, so hopefully guys, mag-subscribe kayo sa channel ko and click that notification button para ma-update kayo sa mga future vlogs ko. Alright, agyaman na kakabsat, pipanagbuyayo ito and the channel ko. And again guys, yay! This is your Kabsat Munding! Tara na! Join na!